Masarap kapag mainit. Grabe. Try mo to.
naghahalo ng tamis at saka yung alat niya. So, sakto lang siya. Sarap kapag mainit. Grabe. Try nyo to. So, kung nagustuhan mo ang aking video, ay huwag mong kalimutang i-subscribe ang aking YouTube channel at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga tips na ibibigay ko sa inyo. Bye!